Hindi ka matutulog. Tama yung pinag-init. Wow. Ito yan. Kasama ka. Taras ma'am. Baka natin lang din sa green. Position. O, yung paa. Lalapit ka na ako. Wala. Nakabalance lang. Kasi pag nasa gilid yung isang paa. Kuya, hindi ako marunong lumangoy. Okay lang yan. Hindi, talig ka naman tatalian eh. Go. Go. Angat. Eta na bisa. Siyempre titipid tayo sa ano, sa instructor. Ito, balance mo. Kaya nga, 1, 2, 3, go! Oh, okay. Ano ba ate? Left, right? Ay, Dan, nag-instructor. Ay, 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 Dan. Wow! Dala, dala. Wow, yan. O, pwede may crap yun. May prop talaga. Balance, balance. Yan, o. Woo! Sige. O, yan, o. Hindi, sa YouTube na lang, para ano. Kailan yan? Bukas? Si Aki marunong niya oh. Oy, kaya ka? Try. Mr. Pogi. Yan. Wala na. Yung kaninang phone, natakot siya eh. Ay, balik tayo sa video ko. Go!